Saan ba yung mga panty ko Huwag naman itong mga pambata natira dito. Ayun, may natira pa kasang panty. Makaligo na ako. Ay! Ano to? Ba't butas? Darling! Darling, anong ginagawa mo? Sa tao nga. Wala na akong panty dito. Darling, tahiin mo nga itong panty, maliligo ako. Nasaan? Tahi mo na. Sabi na yung gisi. Ito, karayong. Ang karayong. Sa tao na eh. Miss kata-kata ko. Patahi mo. Sa tao. Anay. Maya yung kanta-kanta. Maliligo ako ay. Wala nang panty doon. Pwede naman mo. Sutubo di ko. May ninoon kay. Ipangihin mo. Uwi ko na. Sabi tao na tayo ko po eh. Ikaw may kagagawan yan, di ba? Di ka makapagintay, shoot ka ng shoot. Pwede naman nga. Diligog tayo ko. Huwag may muli mo na nga. Busog yung pati. Sayang no. Ikaw ay nagsuot ng butas. May nanoon nga. Ipangihinom din ako noon. Pinapala ba kasi kapon, di maglaba? Dahil no. Ngayon, yan na lang natitirang panty ko. Wala ilang pati din eh. Wala na yan nga lang natitira, maliligo ako. Saan mo maligo magkakahapon? Kahapon yun. Iba naman yung ngayon. Ligo man o. Sa ahatay. Kung ato kong ripto ko kaya pinutulog tayo. Alam nga naman, di ako magpalit ng panty. Yung maliligo ako ngayon, tapos yung panting suot kahapon, yun man susuotin ko. Ano amoy yung bagoong? Tayo lagi na ko tayo. Kung atong grip kaya pinutulog tayo. Dali na. Kaya pinagwatas itong grip na ko bitaw. Sus, saan ba sinasabi ni Darling dito yung brief niya butas? Lakman! Darling! Saan ba dito yung brief mong butas? Kana ba ang brief diha ba nga bulok-bulok ba? Muna, wala yung brief diha nga busluton. Muna. Saan ka kasi pasabay-sabay pa eh. Ito. Ito talaga to si Darling. Eto! Sa, Eto ba? ay muna. Ay, bulok ba? Kainin mo na kung sinisipagan ka. Unahin mo yung panty ko bago to. Kasi maliligo na ako. Ako ni balik tayo ani. Sabi tao ni ko. Pagkatapos ko tapos na rin yung panty ha, tapos susuotin ko yan. Pwede mo hindi ka mapanti ka mo. Sa mo eh. Hindi magpanty. Pag-diretso ka. Maligo na ako. Ligo na. Ligo mo nga. Ligo tagahapon. Mapaligo na rin. Pasti lang tao eh. Patalisura kita na yun. Saan naggamay ang daguman eh. Ayaw, di ma. Tao eh. Ayaw, di ma. Sus, yung tao eh. Palapos na kung di mo kayo mabuhag gani. Pagtahi na ba? Danganan ni buhata yung tao eh. Uy, tahi. Tataguro. Tahi nung. Bumuri diok na guro. Saan buhata ni? Uy, di yung tadi di tahi oh. Pag-iwi-wi laro. Ay, may paipalapay ni mga pantihan eh. Dangan na niya. Saan ko ba wala? Libre pa. Pantas. Wak kay dire. Awak ko ibre. Wak kay bandi. Di ka mamantiro ng pabre bro. May labay.